Pandin. Yes, the pandin. Saan sa tisin? Ayun. Wala naman akong dalang. Go. Welcome. Welcome my house. Video yan. San Pablo. Diwata ng San Pablo. Pero hindi ako ha. Mamang Queen of the Road. Ay, Queen of the Road ka pala eh. Nakakaangan! Hindi na kusina. Oh, Queen of the Road. Sino sasakay? Ikaw lang. Luzon! Luzon, Luzon! Bayan, bayan. Bayan, bayan! Luzon, Bisaya! Sakit sa balat! Queen of the Road. Coming. Oh. Bayan kayo dyan. Bayan, bayan. Diwata Express. Oh, Diwata Express. Oh, yan. Diwata Express. Si Ma'am Rose ang driver. Oh, pag-aari ni Ma'am Rose yan. Doble ang bayad niyan. Luzon, Visaya, Mindanao. Sabi ko sa iyo, vice versa pa nga eh. Oh, oh yan. Okay. Wala mo nga ako isa rin. Hindi ko katiis eh. Ay, Lingon-lingon naman. Yan. Pati dito, lingon. Yan. Ang ganda. Sabay picture.
Ay, ilapat mo naman sa tubig. Sabi hindi na andar. Sure na lang. Okay na. Dito Dan, dito Dan. Dito, mag-aabin pa tayo. Kung natin yung gamit. Na. Ayan oh, Garden Cafe. Yan ang cafe oh. Oh. Kasi magkape. May playground. Pana, baba. Ngayon lang kayo? Sige na. Sige, do yan. Okay na.